Makita siya dito guys, no? Yung windmill sa Pililia. Wow, Lumban. Picture kami guys sa arc ng Lucban, Quezon. To new zigzag road to old zigzag. Right side going to Bicol. Left side is Atimonan Poblacion. Welcome to Plaridel. Welcome to Bicol. To Tagkawayan, Quezon. 342 kilometers going to Matnog, Legazpi to 34 to the Pio Duran Port. Ito yung guys, ang pumasahe sa motor. Kita na natin ang signage na sinabi ng mga We're back in Cebu, Pulambato Port. Okay, right guys. So ngayon guys ay bibiyahe na tayo pabalik ng Cebu. So sa ngayon guys, ay nandito tayo sa bahay ni Karen dito sa Uyo, Novaliches, Quezon City. So ito yung bahay niya guys. So dito tayo pansamantalang nakatira, no? While nagturtur tayo dito sa Manila. Morning. So babiyahe na kami ni Bro Noel back to Cebu. So sa ngayon guys, as I've said, nandito tayo sa Novaliches, no? Sa bahay ni Karen yan. So ingat-ingat lang tayo, no, sa ating pagbibiyahe. So sa mga yon, papunta tayo sa Idsa. Doon tayo dadaan. Nag-left turn na si Bro Noel. Yes, left turn. Kasi sa service road tayo dadaan guys, hindi to pwede sa expressway yung motor natin. Dito lang tayo sa mga service road dadaan. So malayo yung biyahe pa ito guys, siguro 12 to 14 hours. Oh, sa Pio Duran tayo, no, yung target natin. Pio Duran Port. Doon tayo dadaan, no, pabalik Cebu. Si Bro Noel, papunta pa to ng marami pa tong pupuntahan. Punta pa ito ng Sorsogon. So tsaka sa sa Leyte pa. Pero ako hindi na ako sasama sa kanya doon. So, balik na ako sa Cebu. Na-miss ko na ang mga bata ko doon, mga kids ko doon. Lain guys ha, timan eh. So kailangan nasa motorcycle lane kadadaan dito sa Commonwealth 319. So umalis tayo sa bahay na Karen doon sa Novaliches 3 AM in the morning. Eh, so yung odo natin is 3,120. Hindi ko ito i-reset guys ha. Tsaka ko na to i-reset pag tapos ang change oil back to Cebu. Pangatlong change oil ko na nagawa nito guys. Hindi ko lang i-reset kasi gusto ko malaman kung ilang odo yung na-travel natin, no? From Cebu to Baguio, then back here in Novaliches to Cebu. Okay, sa ating pagbibiyahe kailangan natin ang ating radyo baba. Aside sa Google Map, magtanong-tanong din tayo, no? Para sure ang ating biyahe, no, diretso-diretso. So nandito na tayo sa circle. Ano bang pangalan nitong rotonda ng Antipolo? Wow. Liwanag Jose Lico. Time check 4:07. Hindi ko nakuha sa video ngayon kanina guys, no. Nakapagas pala tayo, no? Nag full tank muna tayo dahil sa baka walang gas station sa unahan. O, na daanan namin yung Shell. Kaya napagas tayo. So 160 plus 168 yung napagas natin. Lilia Rizal. So nakapunta na tayo dito sa Pililia, no? Yung wind farm. And kita tayo sa Bitukang Manok. Mga 2 hours pa. Okay, dadaan tayo sa Bitukang Manok guys. To Laguna na ito guys. Laguna, patungong Bitukang Manok. Nandaan dito guys, no? Nasa taas tayo ng bundok dito sa Laguna. Oh, overlooking na yan guys. Ang lamig. Tingnan nyo sa maps guys, ang daan. Ah, grabe oh. Kurbada, kurbada. Right, safe. Yung ano guys, yung mga windmills. Makita siya dito guys, no? Yung windmills sa Pililia. Oh. With a blink of an eye, you finally see the lights. Wow. So, nandito pa rin tayo sa Laguna, mga copyrights. Malayo pa yung biyahe natin, no? Ang target muna natin ay hinto tayo sa Bitukang Manok. So layo pa, 2 hours pa ang biyahe natin patungong Bitukang Manok. Amazing, ganda ng view guys. Woo. Mangihi ka? Mangihi ko. Sige sige. Grabe ang paa guys. Woo. Kaya pala ang lamig dito. Grabe ang pag. Oh, wow, wow, wow. Woo. Ganda dito guys sa Sinolan. Wow. Wow, Lumban. May lake pala dito. Lake. Yung sapa dito guys sa ano yan, ano ito, Lumban, Laguna. Okay, nasa Pagsanjan na tayo guys, bayan ng Awas lang bridge, mura sa Binondo Bridge. Oh, 20. So kabinti na naman tayo guys. So hindi natin nakita si Pagsanjan po. May nakita tayong ano doon, boat to Pagsanjan Falls. Wala na guys, hindi na na-include sa ating itinerary, no? Pupunta pa tayo sa Pagsanjan Falls. Maybe next time mga lodis. Maybe next time, no? Cavinti Falls. Oh, raming falls ito guys. Huh? Ato, i-check natin ha kung ano to. Oh. Tingnan nyo guys, Cavite Falls, Nakolo Falls, may Lumot Lake, Caliriana Lake. Wow, amazing. Amazing. Natagap guys yung mga gamit ni Bro Noel. Ha? Kanang helmet, wakoy butang sa bangan. Ah. Kanang mga kanina, daing na bitate ka makuag ito tagak yun. Okay, nandito pa rin tayo sa Laguna guys. May nagluluto dito ng ano ba yan, bingka na bro. Ah, special bingka, special bibingka. Tagpila man daw. Apat 100. Ah. Init pa bro. Init. Oh, Rachel, special bibingka. Buko and special bibingka. Yan. Lami bro. Oh, lami kayo. Unsay address are? Anong address dito, busing? Ah, Luisiana pa rin. Ah, Luisiana. Ah, okay. Ito yan sa Luisiana. Ang bayan ng Luisiana, Laguna. Oh. Wow. Nakapunta na rin tayo dito sa Luisiana, Laguna. pa-picture kami guys sa arc ng Lucban, Quezon. Oh, ito 'yan. Natanggal na arc ng Lucban, Quezon. Wow. Woo! Mag-start ang Laguna, no? Nakita nyo guys, welcome to Laguna, no? May signage. So yan nga bridge. At dito ay sa Lucban, Quezon na tayo guys. So picture mo na si Bro Noel dito sa arc ng Lucban. Picture sa natas Quezon. Quezon na ta. Sunod na ni Bicol na. O pa, layo pa. Kuha na lang, hapit 59 minutes. 59 minutes. Oh, 59 minutes na lang ta. Hapit na ta mabot Bituka, bro. Kakita na kita ko sa dagway na Bitukang Manok. Let's go. Ay. Bro, ano? Tayabas bro. Mao ni ang Tayabas. Mao ni ang katong diversion. Ha? Layo pa. Layo pa, layo. Lamig sa Quezon guys. Pababa ito guys, ang daan. Woo! Quezon, province of Quezon. Oops, Masbate City. Woo! Ha? Welcome to Tayabas City. Aw. Boy, mita tag arc. May tag na. Kundi City Hall. Naunsa na. Matagal na yung brief. Oh, sige, sige. Yes. Kamayan sa Palaisdaan. Check-in tayo. Pwede pa picture? Ay ay, salamat. Wow. Oh. La guys, amazing eh guys. Kamayan sa Palaisdaan. Asa ka mangita nang na-aeroplano diha? Gunsa man na? Wow. Picture me, pa picture me. Kang magandang resort dere, oh. Nawawalang Paraiso Resort and Hotel. Yeah, magawagod, Nawawalang Paraiso. No, nagpagas tayo, no? 168 ang napagas natin. Full tank. Pangalawan na natin pagas ito, guys. Anong address dito, ma'am? Barangay Lakawan po. Ah, Lakawan, Tayabas. So, Tayabas pa rin. 8:55. So, mga 9 AM na, no? So katatapos na natin kumain doon sa ano, Karinderia, no? Sa kabila. Whew, okay, let's go. 25 minutes to go para maabot natin si Bitukang Manok. Let's go. What's up guys? So ngayon guys ay nandito pa rin tayo sa Pagbilao, Quezon Province. So ngayon guys ay dadaan tayo sa napaka-famous na Bitukang Manok Budik. Malapit na tayo guys. According to Google Maps, 6 minutes na lang, no? At madadaanan na natin si Bitukang Manok dito sa Pagbilao, Quezon Province. Alright guys, oh. Asa man to si bro? Yes. Ito na yun guys, ang madadaanan mo, no? Patungo sa Bitukang Manok. Ang sira-sirang daan. Yung kalug-kalug yung box ko. Sira-sira ang daan dito guys. Oh. Oops. Saan ba banda dito? So dito yun ang tamang daan patungo sa Bitukang Manok. Yan. So woo. Tro? Ay, to new zigzag road to old zigzag. So ito nga talaga yung daan patungo sa Bitukang Manok. May ginawa na tayong separate vlog dito sa Bitukang Manok guys. Please watch it guys. Thank you. Wow, akyat bebe. Oh, woo, ang ganda dito guys. Wow. Kita dito ba sa daan, no? Nagsasayin tapos medyo hihingi. Oo. Yan, nasa highway na tayo guys. Alright, to Bicol tayo guys. So dito tayo dadaan, Bicol. Yan. Oh. Ha. Oh, save you. So right side going to Bicol. Left side is Atimonan Poblacion. So wow, grabe guys. Ang ganda ng dagat dito guys ngayon. Wow. Going to Bicol to guys. Road going to Bicol. Come to Plaridel. Wow, Plaridel na tayo guys. Sarap dito guys, oh. Woo! Sa Plaridel ito guys. Wow. So dito na mahinga, no? Namamahinga yung mga truck. Bypass road ta bro. Yeah. Oh, Bicol. Okay. Let's go bypass road para mas madali-dali ang ating biyahe. Maganda ang panahon ngayon, guys. Pababa na naman. Oh, layo pang daan doon. Napasunahan, makita natin dito. Natin daan. Bakit nito? Wala. Akyat, akyat, akyat. Ibang na naman, ibang view na naman. Ibang angle ng view. Okay, straight bypass road. Straight, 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 straight. Ala, akyat. Akyat ito, guys, akyat. Pakyat. Power itong mga motor natin, guys. Akyat. Yes. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Hindi pa natapos yung pakyatan. Ano ba yan? Ala, laki ng poste ng Transcol. Okay. Grabe ang mga kurente dito, guys. Oh, wow, mga cable sa Transco. Para ng ano, zipline. Wow, wow, wow. Duta view. Wow. Woo. Brinda to. Woo. Railways ng train. Oh, makita ka dito, no? Ay, left pa na tayo. Right side, bro. Right, right. Bro, are. Right side. Let's go. Gidup ka ako, guys. Tapos naapata sa, nandito pa tayo sa Gumaka. Gumaka, province of Quezon. Quezon pa ito, guys. Hindi pa pala ito sa Bicol. Malayo pa pala siguro sa Bicol. Init na ng panahon, guys. Time check 10:52. Maka road, guys. May mga daan dito na sira. May mga portion naman nga okay. Tapos ano, may mga road works na ginagawa dito. Town center to Manila. So dito tayo dadaan kasi mas malapit dito. Sabi ni Waze, dito kayo dadaan. Maharlika Highway. Oh yes, this road is Maharlika Highway. So ito ay sa bayan ng ano, guys, Lopez, dito sa Quezon City pa rin. So abot pala dito yung ano, railways ba yan? Sa train ba ito? Yeah, ay siguro. Wow, to Manila, oh, bypass. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. So, Bicol. Bicol kami, Bicol, Bicol. So, dito tayo sa town center ng Calawag. Calawag, Quezon. Yan. Yes. Sos, nabot na kita dito. Picture to po. Bro, picture ta ngaon sa ta. So, picture ta dito. Para sa mga ngaon. Ngita taganan dia. Tanghali na, mukaon na daw, you know, mag-lunch dito sa ano, boundary ng Quezon Province at saka Camarines Sur, no? Camarines Norte. So ito yan yung arc, no, sa Bicol. So dito muna kayo, dito tayo naglunch, oh. Itong tindahan na to. So masarap ang laing nila, guys, dito, guys. Try nyo pag bumisita kayo dito sa arc ng Bicol. Woo! Welcome to Bicol. So ang first province na ating madaanan dito is ang Camarines Sur, Camarines Norte. Ah, Camarines Norte. Camarines Sur. Wala lang signal kayo doon, mahina yung signal. Malakas lang yung signal sa smart, pero sa globe mahina. Oh, 342 kilometers going to Matnog, Legazpi, 234. Bro, Matnog, bro. 342 kilometers. Dolra, bro. Oh, oh, Tagkawayan, Quezon. Alright, nasa Tagkawayan na tayo, guys. So na ano, nalaglag ang aking cellphone nito, guys. Agoy, nalaglag doon sa unahan. Oh, hindi na gumana. Patay. Hindi na gumana, guys. Oh, hindi ko na-check ba lubak, sa lubak-lubak kasi daan, ang daan dito sa Camarines Sur. So hindi ko na bantayan ba ano pala siya dito, malugak. Ay nako. Dito tayo pa rin, no, sa Tagkawayan, Quezon. Nagpagas tayo, no? Pangatlong pagas natin. 200 pesos na tayong Waze. Nasira yung cellphone, so yun na lang, no? May signage naman. So right side, no, Naga City, tapos Legazpi City. Let's go. Katatapos lang magpa-change oil ni Bro Noel, no, sa Rusi. Oh, time check 3:40 PM. Let's go. So diretso na lang ako sa Pio Duran, siya diretso sa ano, Kamalig. Kamalig Albay, ako sa Pio Duran. Pero ngayon, nandito pa tayo sa Sipokot. Next to Sipokot, Naga. Yan. Malayo pa. Woo! Let's go. Bro. Pwede magtanong saan pa no? Pa Legazpi. Straight Pio Duran. Sige. Maraming salamat. Ha? Hindi ako nakakuha ng video guys, pero nagkahiwalay na kami ni Bro Noel, no? Siya ay papunta na sa Legazpi, ako dito na sa Pio Duran. Okay guys, magtanong-tanong tayo kung saan banda ang port ng Pio Duran. Sir, excuse me sir, saan banda yung port ng Pio Duran? Ito, straight na to. Ah, dito lang. Dito na motor na yun. Diretso na ako, tapos pak. Tapos may tulay na maliit. Ah, okay. Salamat ah. Salamat, salamat. Excuse me, sir. Ito na ba bang daan papuntang port? Pio Duran. Pio Duran Port, oo. Diretso lang, tapos kakanan ka, huling crossing, kanan ka. Kasi crossing San Isidro, crossing San Juan. Basta huli na, dead road na yan. Dito ka. Ah, sige, dead sige. Na, dead road. Pag dead road na, saka ka ganyan. Ah, okay, okay. Salamat ah. Naligaw yun. Ah, okay, okay. Dead road na yan. Ito wala na, bakod na to. Oo. Diyan ako magkakanan. Basta diretso lang, pag pinaka-dead road na, saka ka ganyan. Kasi unang crossing San Isidro, pangalawang crossing San Juan. Huwag muna, pangatlong crossing yun ah. Ah, okay. Kanan pero tuloy-tuloy na yan. Ah, tuloy-tuloy na yan. Ah, tuloy-tuloy na yan. Ah, okay, okay. Isang lang daan yan na. Ah, okay. Ah, okay. Maraming salamat, sir. Sige. Layo pa day. Malayo pa pala, guys. So, ganito ka ano, kadilim ng daan. Patungo sa Pio Duran Port. Ayan. It's time check 6:14 PM. So hindi pa tayo nakapaghapunan. Siguro doon na lang tayo sa port, no? Hanap ng karinderya para masolve itong gutom natin. Guys, ang kamingaw. Walang katao-tao, walang ito na, bahay na tayo nakita. Okay, yes. Is ang daan. Oh. Solo rides lang tayo ngayon, guys, kasi si Commander ay nag-aeroplano. Aeroplano siya, aeroplano kasama nila ni Janet, ni Brinda, di ba pa? Kami ni Bro Noel nagmotor. Oh. Si Bro Noel solo ride din 'yun. Oh, naghiwalay kami sa ano, yung corner from road to Legazpi and road to Pio Duran. Hindi ako nakakuha ng video, guys, kasi naglubat yung GoPro ko. Tuwa na. Bumiyahe na siya, no? Patungong Legazpi. Kasi ano, pasusugon pa siya. Patungong susugon pala yun. Tapos ako Pio Duran kasi ako. Sa Pio Duran hiwalay kami. Kasi papunta pa siya sa ano, Matnog siya sasakay pa Samar. Oo, pa Samar. Oo, may mga personal transactions siyang gagawin dun. Yes, ako dito lang ako sa Pio Duran. Wala na tayo doon sa ano, bundok. Okay, going straight na ito siguro, guys, to the port of Pio Duran. So hindi pa pala tayo natapos sa bundok. Malayo pa pala saon. Malayo pa pala. May naglalakad. Minsan walang tao yung daan. Wala dito. Wala. May na-meet tayo. May gas station dito. Wala naman yung sinusundan ko. Mahal ang gas dito, guys. 74 ang premium. Okay, guys, so andito pa tayo sa Pio Duran. So nagpagas tayo sa isang gas station dito patungong Pio Duran Port. So 200 pesos yung napagas natin. So pang-apat na tong bisis kong nagpagas. No? From Quezon City hanggang dito sa ano, hanggang dito sa Pio Duran. Wala pa tayo nakaabot sa port. Wala pa. Dito pa rin tayo sa bukid. bundok. Buti na lang may nasundan tayong pick up. Siguro patungo din ito sa port. So dito na tayo ano, sunod-sunod ba sa kanyang sasakyan na ano po kaya yon, parang Navara. Yes, Hilux pala ito yung sasakyan niya. So nasa highway na tayo. Sana wala nang ano, bukid or ano, diretso na tayo sa port, guys. Hey, hey, sana may ano, may biyahe no ngayong gabi at makaabot pa tayo sa biyahe. Sana, sana, sana. Alright guys, nandito na tayo sa port ng Pio Duran. Welcome to the Pio Duran Port. Okay, saan kayo kukuha ng ticket ito eh? Using asan magkuha maglukat og ticket. Sa barko, adon. May paano ba? May biyahe ba pa Masbate? Masbate, sir. Anong oras? 9:00. Sige, sige. So ang ito na yung barko na sasakyan natin, guys. Mga 9 around 9 PM, no? Alis dito yan sa Pio Duran Port at doon sa Masbate City, no? So doon tayo mag-relax after sa ano, kasi 4 hours lang yung biyahe, guys. So kung F9, so siguro mga 1 AM, no, 1 AM in the morning. So ito yung guys, ang pamasahe sa motor dito guys is 500 pesos. May pabayaran ng 65 na PPA at terminal fee na 30 pesos. Alright guys, so time check 12:50. So mahigit 4 hours no travel time no from Pio Duran Port dito hanggang dito sa Masbate City. So thank you Cabs Shipping Lines. For a safe trip. Oh, that's Cabs Sea Transport Service. Thank you. We're here in Masbate, guys. By the way, guys, yung pagbumotor natin no, from the entry of Pio Duran to Pio Duran Port, no, yung pagbibiyahe natin from Pio Duran Port kagabi sa ating pagbumotor is mga 1 oras, no? Mga 1 oras. Okay. Masbate. Pero mainit sa ta. Mainit na mainit. So i-park muna natin ito sa maxi. Okay, so katatapos lang natin no, kumain ng mainit na sabaw sa mami diyan sa ano, Kulits Lugawan. Solve na. Hindi tayo nakapaghapunan kagabi kasi diretso-diretso na ang ating biyahe. sa barko, hindi na ako, walang ganang kumain. So, hindi naman ako nagugutom. Ngayon, hanap tayo ng gas station. Mihi tayo sa gas station. Tsaka pagkatapos papunta tayo sa Mobo Port. O, try natin mag-inquire doon kung may biyahe pa patungong Cebu City. Ay, hindi Cebu City, patungong Cebu. Okay guys, palabas na tayo sa highway guys. So ngayon, nasa highway na tayo sa Masbate. O, dito tayo sa right. Kasi ang Mobo ay paano dito sa right. Malayo pa yung Mobo Port guys. Hanap tayo ng gas station or lah, close man mga gas stations. Dito na lang tayo sa tabi-tabi mag-ihi. Mobo Sports Complex. Malapit na tayo sa port siguro. Kasi may Mobo Sports Complex na tayo nakita. Wala ang katao-tao guys. Time check 1:15. So nakita na natin no, ang port. Yan yung may may guard. May biyahe Cebu? Oh, inquiry. Parehas na ita ni. Naaba kay Cebu diri nga kugwa. Wanto ni mong Cebu? Aw, lagi wa may tao, way guard. Asa ni mga tao diri dai nga tog siguro. Brag walang biyahe gid kay walang tao. Sa may Kawayan ka, layo ng may Kawayan. Sa Kawayan Port, malayo lang. Siguro ang biyahe mga higit 2 oras. Lamang tao ngayon sa Mobo Port, so walang biyahe. May nagsabi sa akin yung naka-portioner na try ko daw sa Mintak Port. So hindi ako familiar sa Mintak Port, pero parang nakita ko yung signage sa Mintak Port noon. Try lang natin hanapin si Mintak. Ang problema, hindi ako makapag-google kasi wala ako cellphone. Sira. So signage lang. Tapos ang dilim pa naman guys. May tagmad to na sila splaster o sa Mintak eh. Parang Sambay ko sa kanila na lang, diba? Ang lamig sa daan ngayon guys. Time check 1:33 AM. Hirap maghanap ng guys, barko pa balik Cebu. Dito sa Camotes. Sana makakuha tayo ng schedule ngayon, diba? Sana alright, may katong na kay Sondo tayo. Mabuti na lang yung bochoner nandoon pa. Siguro papunta din sila ng Mintak, ewan ko lang. Sana no, para may kasama tayo sa ating biyahe ngayong madaling umaga. Mobo pa rin ito, guys. Nasa Mobo district pa rin tayo. Coastal road to, guys, sa Camotes. Oh, ang dilim. Wow, check 1:50 AM. Grabe, guys, kami lang dalawa yung nagbiyahe sa kalsada. Ako at yung Fortuner na nakauna sa atin. Kanina pa itong kami lang dalawa. Tapos ang dilim. Ayan, walang street lights dito. Okay, time check 2 AM in the morning. So malayo pa, no? Malayo pa si Mintak. May naka, may napagtanungan tayo, guys. So Mintak Port, so diretso lang daw dito. So siguro palapit na to. Mintak Port. Sir, pwede mo tana? Asa Mintak? Mintak Port. Oh, Mintak. Baka din po ka na Camino. Sa may triangle ba na? Oo. Baka din po ka na Camino. Esperanza. Paliko ako? Esperanza? Ah, sige. Salamat, ah. Kita na natin, no, ang signage na sinabi ng mga, so 6.5 kilometers, no, na lang ang ating bibiyahin at maabot na natin si Mintak Port. Alright, let's go. Okay, may nakita rin tayong signage na naman. So Mintak Port 1.7. So palip side. Ooh, walang poste. Dilaw, ang lamig, guys, ang lamig. Saan kaya dito yung port? Dilim. Ito na siguro yung port dito, mga ala, walang katao-tao rin. Ay ka, close pa. Parang hindi port. Kasi ang dilim. Asam ta mag-inquire ani. Wala man tao dito. Okay. Good morning. So kanina guys, nandito, umabot tayo dito mga ano pa, madilim pa, di ba? So mga 3 AM, walang tao, no? So naghintay lang tayo, no? Dito lang ako sa motor ko, nakaiglip ako, no? Nakatulog ako ng sandali at saka minom lang ako ng open naman yung tindahan, kainom na ako ng coffee. Yan, yun, no? Yung may ano, Christmas rights. So may coffee dyan. So ngayon guys, may mga tao na, may natanong na tayo. Yan si sir, yan. Tinanong ko siya kung may ano ba, schedule ba sa biyahe ngayon pa Cebu. So meron daw, pero 3 PM pa. Tapos papuntang Pulambato, Bugo City, no, hindi sa Cebu City. So sa Pulambato, Cebu, or Pulambato, Bugo. So Cebu pa rin yun, pero bibiyahe pa ako nung malayo, mga 2 to 3 hours no, pabalik sa pauwi sa amin. So ngayon, ang pamasahe na ano, motor is 1,600. Hindi kasali ang driver. Ang driver is 800 ang pamasahe. So total of 2,400. Tapos may babayaran pa kang PPE. Ano pa? May babayaran pa kang terminal fee, no? Di ba? So yun lang, 3 PM pa sila magbiyahe patungong Pulambato, Bugo, Cebu. Sabi niya may 12 PM daw, 12 PM, pero doon sa Kawayan Port. Magbiyahe naman tayo sa Kawayan Port, 12 PM. Tapos ganun din sa Pulambato am kuan, Mudunggo ba? Oh, same destination, Pulambato, Bugo, Cebu. Nagtanong ako niya kung sa Mobo Port may schedule ba doon. Sa Mobo Port may schedule 3 PM tulad sa kanila. At papuntang Pier 4, Cebu City. Oh, yan sa Cebu City na yun proper. Siguro sa Kawayan Port na lang ako 12 PM. 6 hours ang biyahe. So mga 6 PM nandun ako sa Cebu. Bibiyahe lang ako ng 2 to 3 hours. Uwi na ako sa amin. Grabe ang biyahe natin dito guys, no? From Masbate City Port, no? Hanggang dito sa Mintak Port. May ginawa na akong separate video dito guys, no, sa aking biyahe from Mintak to Kawayan Port. So please watch it guys. Sa pala sa Kawayan. Good morning Kawayan. So yan ang schedule sa trip. Kawayan to Pulambato, Pulambato to Kawayan. Mga rates sa mga cargo rates sa motor 180. Alright guys, so ang pamasahe guys sa motorcycle, no, in max is 1.8. Kung 125 cc, 1.6 o 1.6 lang, pero hindi kasali ang sa driver nito mga copyrights. So ang driver kailangan niyang kukuha ng passenger ticket na 670. So ang magasto mo guys dito is 1.8 plus 670, plus may babayaran ka dito na PPA. Pero wala silang terminal fee guys, PPE lang. So yan, kamunang bahala mag total guys. Right. Ang departure is 12 PM. Tapos ang arrival is 7 PM. So ang loading sa mga sasakyan is 11 AM. So maaga pa man. Time check 7:52 AM. Kaya ano, maligo tayo ng dagat. Kasi wala tayong ligo. Kahapon walang ligo. Ngayon kailangan maligo dahil dalawang araw na. Ganito talaga pag riders. Oh, madumi ang kamay. Oh, ganun. Oh, madumi. Oh, tapos maitim. Ah. Ay, talagang ganyan, guys. Oh. Alright. So malayo-layo itong binahe natin, ha. From Pio Duran Port going to Mobo Port. Close ang Mobo. From Mobo Port binyahe naman natin hanggang Mintak Port. So wala din. So hanggang binyahe din natin from Mintak Port to Kawayan Port dito sa Masbate. Ayan. Asan na maliguan eh? Ah, arita. Naikaliguan na dali. Unsa din na diha? Ato sa rin tanawon bi unsay naa diha sunahan. Oh. Oh. So ka inana. Okay, so balin nita taglain. Gusto ko kanang naay buhangin ba? Saan kaya yun? Dito tayo. Sigurado may beach na malapit dito kasi ano, maganda yung ano beach nila. Ang magaganda yung ano dagat pa. Nasa Masbate kaya tayo. Oh, sigurado maganda ang dagat ito. Oh, may nakita na ako. Parang beach. Oh. Lo. Ah. Ito pala no. Isakay ang motor mo dito para makatawid ka sa ano. Wow. Yeah. Pila plate motor? Jess, tabok dia. Ah, okay, sige. Ah, maka-testing ka Maxi ha. So, anak ta Maxi maligo tagdagat ya. So may separate video ako dito guys, so hindi pa ginagawa, so abangan nyo na lang. Okay, doot Cebu. So ang sasakyan natin na shipping ay itong Mobo shipping line. What is it? Eh, check lang natin basta Mobo shipping. Mobo Co Shipping pala. Nakasakay naman yan eh. So pangalawang beses ko na itong nakasakay sa Mobo. Thank you Mobo for a safe ride. Nanata sa Cebu Maxi. We're back. Thank you Lord for a safe ride. Thank you so much. Hapit na malapit na tayo makayakap sa lupa ng Cebu. Oh, pababa. Wow, ito na guys. Yup, I'm in Cebu officially. Woo. Time check 6:56. Oh. Officially I'm back in Cebu guys. 6:56 PM. Nandito na tayo sa Pulang Bato, Cebu. Wow. Yes. Whew. We're back in Cebu Pulang Bato Port. The legend Maxi. Woo. Grabe guys, thank you so much Lord for a safe ride. Sana si Bro Noel nakabisit na safe din yung rides niya sa aking asawa, sa kanyang flights, sa kanyang lang, sa aking asawa, sa aking mga kasama, no, sa kanilang flight ngayong gabi. 10:35 yung flight nila ngayong gabi. Sana safe din sila Lord God. So time check 6:58. It's March 7. So naka-remember kayo guys, dito kami sumakay sa Mobo, no, co-shipping dito sa Pulang Bato last February 23. So amazing. Ang layo ng binahay natin guys. Ang ating udo is 3,762. Hindi pa yan guys, kasi uuwi pa tayo sa Lapu-Lapu, sa bayan natin. 7:17, no? Katatapos lang natin kumain. Bagal-bagalin lang natin yung biyahe natin kasi katatapos lang natin kumain. Nandito na tayo sa Mandawi City guys. Sa Shell, no? Kailangan natin magpagas na, no? Last nating pagas 200 pesos. Last nating pagas, no? For this rides, Manila to rides. Okay, time check 9:35. Oh, so going to Marcelo Fernandez Bridge tayo guys. So malapit na tayo sa ating town hometown. Malapit na tayo guys sa ating hometown, ang Lapu-Lapu City. Let's go! Hapit na ta makauli sa ito ang balay nata sa Lapu-Lapu City. Lapu-Lapu, going to airport, going to Mactan Shrine. Welcome to Lapu-Lapu City, the historic city guys. Nakauwi na din. So nandito na tayo, no, sa ating hometown, sa Lapu-Lapu City at sa ating barangay, no, kung saan tayo nakatira. So ito na yun ang last odo natin, no. Hindi ko ito na-reset guys kasi sinadya ko talaga, no, para makita natin kung ilang kilometers, no, ang nagawa natin, no, sa ating tour from Cebu hanggang Ilocos and Ilocos pabalik dito sa Cebu. So nasa 3,864 guys, no, from Cebu to Ilocos, vice versa. Okay guys, thank you so much, no, sa atong mga friends, no, sa rides, no, Bro Noel, Brinda, Huwag nyo kalimutang i-subscribe si Brinda sa kanyang YouTube channel, Stardubs. Si si Marcos, iyang asawa si Maduna, si Ma'am Janet, no? Buutan kayo. Amon driver sa Innova, no, nagisakyan nila si Papa Rocks, Rocky. Nya si Tata, kinsa pa akong kuyo nakalimutan ko nalimtan. Siyempre sa akong wife si Ruby, love you. Nya wala ko nalimtan. Oh, wala na siguro ko. Ay, si Ma'am Karen, no? Kung saan kami, doon kami nakatira sa kanilang bahay, sa Quezon City, sa kanyang husband, sa si Sir Kin. Oh, maraming salamat po sa inyo. Salamat po, guys. Maraming salamat. Ride safe mga ka-happy ride. See you in my next ride pohon. Taod-taod pa, no? Kay pahuway sa ta. Thank you so much.